Paul, sakyan natin. Ayan, ang ganda oh. Wow. Ay, nakakatuwa naman ito. Yes! Ano tayo guys? Tayo. Row your boat. Row your boat. Ayan. Ayos pa niya. Ayan. Okay. Ayos na. Paano yan? Inorasan? Paano po yan? Inuurasan po? Inuurasan po yan ate. 45 minutes sige. 45 minutes. Okay. Okay, 45 minutes daw 100. Uy! Uy! Oh my God. Ha? Magharap tayo? Hindi tayo tabi? Harap akong driver, di-video mo naman. Ganun ba? Ayan. Bayad. Pero ano mga so 6 Dali lang guys. No? Yes. Marunong ka ba? Ako marunong. Marunong ako. Mabigat ang mga pit natin eh. Mabigat ang pit mo guys. Mahirapan siyang magbusayo. Ay. Ano nga? Mas marunong ako. Hindi ka marunong. Ako mas marunong. Ako. Akin. Ano ka ba? Ako. Patras ka eh. Pag ganun mo. Ako nga. Ako. Amok. Na-underestimate mo ako? Saan ka ba? I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want us to always be.
Just don't get too far, and I'll be right where you are. Laka.